guys! Welcome back to Crumbs TV. So, for today's video, gagawa tayo ng mango pie ala Jollibee. Excited na ba kayo? Dapat peach mango pie kaso walang peach. Oh, wala tayong peach. So, mango pie na lang. Okay na yun. Ang importante, masarap yung gagawin natin. So, first time ko itatry ito. Let's do this. Kaka-excite na. Yay! Yay! Okay, so, simple lang yung ingredients, guys. So, kailangan lang natin breadcrumbs, mangga, tinapay. So, pansin nyo guys, itong tinapay, ba na yung itsura niya? Kasi, kailangan natin i-slice yung gilid-gilid para may palaman natin ng maayos yung mangga. So, then, after that, igugulong natin siya sa breadcrumbs. Tapos, piprito na natin. So, ganun lang siya kadali, guys. Okay. This is it. Gawin na natin. Taman muna natin yung mangga. Uy, dami. Yan, okay na yan. Compress mo na parang marado siya. Okay. So, yun na guys. Tapos na tayo. So, next step na gagawin natin is sasawsaw natin dun sa itlog yung tinapay and then papagulong natin siya sa breadcrumbs. After that, ipiprito na natin siya. So, ayun. Game na. So, ito na guys. Tiyanin. Piprito na natin ang ating mango pie. Ito na guys. Luto pa natin yung iba. Tapos, later, na tayo, food tasting na tayo. Okay guys, so ito na yung finished product natin. Titikman na natin kung masarap siya. Natin. Lasa mango pa yun. Try nyo guys, masarap, promise.